Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po at your service. Alam niyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o als, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama, Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa Dep Ed Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto sila kung paano gagamitin ang Dep Ed Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at Kita Kids po tayo sa Dept Ed Commons. Paalam. Magandang araw, Sir Wilbur po. At your service. Narito ang Itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral, upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang Itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delpí Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating Itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwadrat ederno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Okay. Hello? Okay na, bro? Okay, so again, <laughs> nakamute pala. Okay, magandang nga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si teacher, uh, tutor Sherwin Lumeda para sa ating uh, week 4 ng grade 2 mathematics. na so, hatid sa inyo ng tulad Calabarzon so kung kayo ay handa na ihanda niyo na po ang uh, inyong uh, learning module uh, lapis at papel at tayo na po ay magsisimula so sa mga magulang gabayan po natin ang ating mga anak sa pagsagot po ng kanilang matematika ngayong araw na ito okay So, ang lesson natin ngayong araw na to ay tungkol sa orders of operations gamit ang pagdaragdag o yung plus at pagbabawas o yung minus na nasa iisang pamilang. So, ngayong araw na to, matututunan natin sa araling ito ang kahalagahan ng pagsunod sa mga panuto. So, napakaalaga niyan, panuto. Upang maisagawa ang pagdaragdag at pagbabawas na nasa iisang pamilang na pangungusap alinsunod sa order of operations. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng order of operations? So, order of op Okay. So, ang order of operations ay isa sa mga paraan upang magabayang ka sa pagtukoy ng wastong sagot sa pamilang na pangungusap na magkasamang pagdaragdag at pagbabawas. So, ibig sabihin, yung order niya, magkasama sila sa isang given, so, kailangan tingnan mo muna kung ano yung mauna, pagdaragdag ba o pagbabawas ba. Okay? So, alin sunod sa order of operation, kailangan nating isagawa ang from left to right. So, ibig sabihin daw, pag tayo ay susunod sa gantong operation, magsisimula ka lagi sa kaliwa, Papunta sa kanan na paraan upang masagot ng wasto ang bawat pamilang na pangungusap. So, lagi mong isipin kapag may isang given o may isang uh, uh, solution ka na isosol, lagi kang mag-uumpisa sa left going to the right. Okay? So, ayan. So, ating nga subukan ang uh, numerong ito. So, 34 minus o pagbabawas ng 22 plus pagdaragdag, 35 equals ano kaya ang sagot? So ano kaya yung una natin gagawin? Sabi dun sa order of operation, sabi daw from left to right. So ngayon, ang gagawin natin, ano ba yung nasa left na ating mga numero? So pwede natin i-type dun sa ating chat box. Alin ba ang una natin isosolve dito? Ano ba yung mga numero na nasa left? Okay? So ayan, tingnan po natin. So, kung makikita natin, ano ba yung nasa left natin dito? Okay. So, yung grupo ng 34 minus 22. So, sila yung una na natin gagawin. So, syempre, isosolve tayo natin ito ng paisa-isa. So, dahil sa ay ...nakaharizontal na solution, so, at apat bawasan natin ng dalawa, ilan ang sagot? Okay, so ayan, sabi ni ni uh, Bridget, tama, 34 minus 22 ang una. Ayan. So 4 minus 2 rin, sabi ni Eva. Tama. So anong sagot natin? 4 minus 2 o 4, bawasan ng dalawa, ano ang sagot? Okay, ang sagot ay 2. Okay, very good. So ano naman po, oh, sabi ni Bridget, 2 daw ang sagot. Very good, Bridget. So ano naman ang susunod? Sa pagkatapos nun, ang susunod natin gagawin ay 3 minus 2. Okay. So, ano naman po kaya ang sagot sa tatlo buwasan ng dalawa? Okay. Ayan, si Bridget. Napaka-active ni Bridget. Very good. So, tatlo buwasan ng dalawa. Ano ang sagot? Okay. Ang sagot ay... Ayan, very good. Okay. So, tatlo buwasan ng dalawa ay isa. So, tama. So, ang ngayon, ang sagot natin ngayon sa 34 minus 22 ay 12. So, ngayon, sir, ano po ang gagawin ko po? O, tutor Sherwin, ano naman ang gagawin ko doon sa plus 35? So, kukopihin lang natin yung plus 35. Ilalagay lang natin siya doon sa tabi ng plus 12. Dahil siya yung susunod na isosolve natin. So, tapos na tayo doon sa dalawang numero. So, 12 plus 35, anong una natin isosolve? Ayan, very good. Mga nakakasunod po silang lahat. Ayan, si Shaber. Okay. Si Solam. Very good. Ayan. So, 12 plus 35. So, ano po ang uunahin natin dito sa given na to? Okay. So, magsisimula tayo dun sa 2 plus 5. O, dalawa, dagdagan ng lima. So, mga bata, dalawa, dagdagan ng lima. O, 2 plus 5. Ano ang sagot? Ayan, very good. Bridget, 5 plus 2. Ga, uh, very good, Agila. 2 plus 5. Okay, very good. Eva and Hana. Yan, very good. So, anong magiging sagot natin? Dalawa, dagdagan ng lima. O, 2 plus 5 equals, anong sagot? Yan. Sabi ni Agila, 7. Very good. Sabi ni Eva, 7. Okay, very good. Ang galing. Sabi ni Sulam, 7 din. So, pagkatapos nun, ano yung susunod natin isa-solve? Okay, ang susunod naman ay yung katabi niya. 1 plus 3. Yan, very good. So, isa, dagdagan ng tatlo, ano ang magiging sagot? Ayan, very good. Ang dami sumasagot doon sa kanina, 7. Ayan. Isa, dagdagan ng tatlo, ano ang magiging sagot natin? Ayan, Merla. Sabi ni Merla, ang sagot ay 4. Very good. Okay, sabi ni Gallagher, 4. Bridget, 4. Okay, tingnan nga natin ang tamang sagot four. Okay. So ngayon ang sagot natin dito sa 34, four. ng 22 two plus thirty Ang sagot natin ay 47. Very good. Yung iba medyo na sa gantong paraan ng pagsolve. So ngayon what if kung ang solution natin ay paganto patayo? So pwede rin bang masolve natin to ng patayo? So nagbigay ako ng sample para dun sa mga bata na magagaling magsolb ng patayo. Okay? So, parehas lang din naman ang proseso. So, unahin lang natin uli yung 4 plus 2. Okay? So, i-group natin sila sa pag pagsosolve natin. Di ba sabi nga natin, pag nagsosolve tayo, dapat nakapantay siya. Okay? So, 4 plus 2, ang sagot natin ay uh, 4 minus 2 pala. Munod na naman natin isosolve ay yung katabi naman niya. Ano naman yung katabi niya? Okay. 3 minus 2. Okay. So 3 minus 2, anong sagot natin? 3 minus 2. Okay. So ayan, very good. May mga sumasagot. Sila Eva, very good too. Sila Gallagher, very good too. Dito sa 3 minus 1 o tatlo buwasan ng isa, anong magiging sagot natin? Okay, ayan. Sabi ni Criselda, 1. Okay, very good. Okay, so sabi ni Eva, 1 din. Okay, so check nga natin. 3 minus 2 o 3, buwasan ng dalawa ay isa. Yan, very good. Then, ang susunod na gagawin natin, kukopihin natin siya. Tapos, di ba may natira pa tayong plus 35? Okay, so tingnan nga natin kung paano natin isosolve ulito. So, anong uunahin natin dito? Yung 2 plus 5. Okay, 2 plus 5, anong magiging sagot natin? 2 plus 5. Okay? Tingnan nga natin yung mga sagot nila. 2 plus 5. Ayan, very good. Nakakasunod, nakakasunod sila. Ang galing. Okay? Oh, sumunod naman tayo. 2, dagdagan ng 5. Ayan, very good. Sabi ni Merla, ni Levy, ni Shiver, Chris, okay, Gallagher, okay, si Jing, Andre, Salam, Elizabeth. Ang sagot daw dito sa 2 plus 5, okay. Oh, oh dalawa, dagdagan ng lin. Okay, ang sumunod naman ay 1 plus 3 o isa, dagdagan ng tatlo. Ano naman magiging sagot natin? Ayan, ang gagaling naman itong mga estudyanteng to Bibilis. Okay, 1 plus 3, ilan ang sagot? O isa, dagdagan ng tatlo. Ano magiging sagot natin? Okay? Ang magiging sagot natin ay 4. Sabi ni Shiber, Levy, okay, Chris, okay, Gallagher, okay, at si Eva, si Elizabeth, Okay, very good. Tingnan nga natin. Wow. So, ibig sabihin, kahit isolve natin siya ng pahiga, na anyo, o patay yung anyo, parehas na sagot pa rin ang ating makukuha. So, ngayon, bakit tinuturo to ni Tudor Sherwin? Kasi may mga bata na magagaling mag ng pahiga. So, doon ka mag-focus kung magaling ka doon o doon ka mag-concentrate. Ngayon, kung magaling ka naman sa patay yung pagsasolve, so, pwede rin ito ang imaster mo. So, sa kahit na anong solusyon, tama naman ang sagot. So, nasa sa iyo ang paraan ng pagsagot at nasa sa galing mo kung paano mo ito makukuha. Okay? So, punta tayo doon sa pangalawang uh, given. So, 34 minus 29 plus 24. O, 34, bawasan ng 29 plus 24. So, again, ano daw gagawin natin? Sabi doon sa order of operations, left to right. So, ang, anong unahin natin dito? Mga bata, ano una natin isosolve? Dito, sa ating given, from left to right daw po. So, ano yung una natin ipofocus na isolve? Okay, so ayan, very good. Ang dami na sumasagot dito sa mga estudyante natin. Ang gagaling talaga. Okay, so 34 la, uh, minus, ano ba siya? Okay, Alin dito? Ano pong number yon Yung nasa left natin, na una natin isosolve dito. 34 minus 29 plus 24. So, okay, so ang uunahin natin ay, yes, yung dalawang yon 34 minus 29. Yan, very good. Okay, so anong una natin isosolve? Yung 4 minus 9. Okay, ngayon ang tanong. Pwede ba, ta, pwede ba natin i-minus uh, o bawasan yung 4 ng 9? Pwede ba po natin bawasan? Ayan, very good. Sabi ni Shiver. 34 minus 29. Okay. So ngayon, pwede ba natin bawasan yung 4 ng 9? Yes or no? Okay. So pwede kaya? Meron kang 4? Okay. Tapos babawasan mo ng siyam? Pwede ba yun? Okay, so no, okay, sabi ni Solam, no, tama, hindi raw po pwede. So ano ang gagawin natin? Okay, sabi ni Eva, hindi po, sabi ni Rami, no. Okay, Ayato, no. So ano po ang gagawin natin para ma-solve natin yung 4 minus 9? Okay, sabi ni Lovely, borrowing, okay, very good. So magbabaro daw tayo. Saan tayo magbaborrow? Okay, so sabi ni... Uh, Baby Lou cannot be. Okay. So, kasan tayo magbabarrow? Okay. Sa number 3, sabi ni Princess. So, tayo magbabarrow sa 3. Okay. Para masolve natin yung 4. So, sa 3, okay, babawasan natin para mailagay kay 4. So, si 4, anong mangyayari kay 4? So, kumuha na tayo dun sa 3. Okay. Nagbarrow na tayo sa 3. So, naging 2 na siya. So, ano na ngayon ang mangyayari dun sa 4? Sige nga, i-type nyo nga ang inyong sagot. Ayan, very good. Baro, magbabaro sa 3. Tama, very good. Ayun, sabi ni Gallagher, magiging 14. Tingnan nga natin. Ayun, naging 14 na siya. So ngayon, pwede na ba tayong mag-solve ng 14 dun sa 9? Babawasan ng 9. Okay, pwede na ba nating isolve yan? 14 minus 9, ano po magiging sagot natin? Ayan, so ano po magiging sagot? 14, babawasan ng siyam. Ayan, very good. So, naging 14 na. So, 14 minus 9. O, 14, bawasan ng siyam. Ano po magiging sagot natin? Okay, sabi ni Sarah, 5. Okay, ayan, ang dami ni Delia, si Gallagher, si Emelita, si Carlene, si Rami. Ayan, 5. Tingnan nga natin kung 5. Yes, very good. Tapos, sunod, pupunta naman tayo dun sa kabila, which is, ano yon Yung 2, babawasan ng 2. O, oh, dalawa, bawasan ng dalawa. So, ano magiging sagot? Meron pa bang matitira? Dalawa, babawasan mo ng dalawa? Ayan, very good. Ang dami sumasagot. Okay. Very good kayo lahat, mga estudyante. Ang tatalino ng mga estudyante na grade 2. Ah. Dalawa, babawasan ng dalawa. Ano magiging sagot? Okay, very good. Sara, zero daw. Sabi ni Gabi, zero. Si Shiver, zero. Rami, zero. Okay, Sara, sabi wala na po. Okay, so hindi na natin siya isusulat dahil zero na siya. So dahil dun sa solution na yan, tapos na tayo dito sa 34 minus 29 equals 5. So ngayon may natira dun sa kay kanan. Okay, so ano nang gagawin natin dito? sa so ipa-plus natin siya dito. Ayan, very good. So ngayon, 5 plus 24. So, anong una natin isosolve? 5 plus 4. Okay? So, 5 plus 4. Ano pong magiging sagot natin? O, 5. Dagdagan mo ng 4. Ano pong magiging sagot? Okay? 5. Okay. So, sabi ni Neil, 5, 9 daw. Okay. Galing ah. Ano sila eh? Awardee talaga eh, no? <laughs> sabi ni Levy, 9. Okay. Si Sarah, 9. Si Gallagher, 9. Okay, nine. Okay, tingnan natin ang sagot. Nine. Okay. So, paano ang gagawin natin doon sa 2 ngayon? Anong gagawin natin diyan sa 2? Wala na siyang kasama dito sa kaliwa. Ano na nang gagawin natin? Okay, meron pa ditong na natira. Anong gagawin natin dyan? Okay, so ang gagawin natin dyan ay isasama na natin siya doon sa ating sagot. Okay, na ano magiging sagot natin ay 29. Okay, very good. So, sabi ni LC, 29. Okay, very good. Yan, ang galing. Ang galing ng mga estudyante na to. Okay. So, sabi ni Gabi, bring down na lang daw. Very good. Isama na po. Okay, sabi ni Sophia, ni Eva, okay, ni Rami. Yan, very good. So, ang sagot natin ngayon, dito sa 34, bawasan ng 29, dagdagan ng 24 ay 29. So, again, so, pwede natin itong isolve uli ng patayo. Okay, so, kanina, sinod natin ng paiga. Ngayon, solve natin ng patayo para doon sa mga estudyante na magagaling. Mag-solve ng patayo. So again, parehas lang uli yung gagawin natin. 4 minus 9. So ang sabi nyo kanina ay magbabaro ka doon sa 3. Okay, pagbaro mo doon sa 3, magiging 2 siya. And then yung 4 four magiging 14. And then 14, bawasan ng siyam. Ang sagot natin ay 5. And then 2 minus 2 ay wala nang matitira. So that's why, sulat natin yung 5 dito, and then kopyahin natin yung plus 24 na natira. And then, 5 plus 4 equals 9. And then, sabi nyo kanina, anong gagawin doon sa 2? Bring down, o kopyahin, o isama na lang. Okay? So ang galing ng mga bata, congratulations, nakadalawa na tayo. Okay? Punta na po tayo doon sa susunod. Okay? So again, sabi dito, from left to right. Okay? So ano pong uunahin natin uli dito? From left to right. Okay? Anong number yung unahin natin isolve, mga bata? Sige nga, itype nyo nga kung ano yung una natin isolve. Magpa-plus ba tayo? O magma-minus muna tayo? Alin po ang uunahin natin dito sa given natin? Sabi, from left to right. Okay? So, ano daw po ang una natin isosolve the number? 25 plus 12 minus 18. So, ano pong unahin natin solve na grupo dyan? Okay. Okay. So, yan. So, unahin natin tong grupo na to. 25 plus 12. Okay. Tama. Sa left. Magpa-plus daw muna tayo. Very good. Okay. So, doon sa ipa-plus natin, ano ang una natin isosolve? solve 25 plus 12, anong numero? Ang una natin isa-solve. Ayan, very good. 5 plus 2 daw. Okay, very good. So, 5 plus 2, anong pong sagot natin mga bata? Type nyo nga yung sagot nyo. 5, dagdagan ng dalawa. Ano pong magiging sagot? Okay, 5 plus 2, ano pong magiging sagot? Ayan, very good. 5 plus 2. Ayan, 7. Sabi ni Eva, ni Chris, ni Emelita. Okay, ang sagot daw po ay 7. Sunod naman natin ay 2 plus 1. O, 2, dagdagan ng 1. O, dalawa, dagdagan ng isa. So, ano pong magiging sagot natin? Okay. Dalawa, dagdagan ng isa. Ano pong magiging sagot? Sabi ni Vince, 3. Okay, very good. Okay. Ayan. Okay, sabi ni Gabby, 3, Eva, 3. Sige, tingnan nga natin. 3 ang sagot. Ayan. So, 2 plus 12, ang sagot natin ay 37. Ngayon, may natira ka na naman dito sa dulo, sa kanan. Minus 18. So, ang gagawin natin dyan ay, ulit, ibababa natin doon sa tabi ng sagot. Okay? So, ngayon, ano na ngayon ang gagawin natin dito sa given natin? So, meron tayong 37 minus 18 o oh, 37, babawasan mo ng 18. Anong numero ang una nating isosolve? Sige nga, itype nyo nga dyan. Ano ang una nating numero na isosolve dito sa ating given na to? 37 minus 18. Ano ang una nating isosolve? Okay, sige, itype nyo po. Ayan, 7 minus 8. Sabi ni Gabi. Wow, ang bilis naman niya. Pwede ba tayong mag-subtract ng 7? babawasan ng 8? Pwede ba po yun? Pwede ba nating bawasan yung 7 ng 8? Okay. Pwede ba po nating bawasan yung 7 ng 8? Okay. Ayan. Very good. Tama naman yung isosolve nyo. Okay. 7 minus... Okay. Hindi daw po. Sabi ni Eva, ni Miriam. No. Okay. So, anong gagawin uli natin? So, ang gagawin uli natin ay magbabaraw uli tayo sa 3. Okay? So, ang mangyayari sa 3 ay magiging 2. Okay. Very good. Hindi tayo pwedeng mag-solve na mas, ma mas mababa yung nasa unahan kaysa nasa ulihan. Okay. Very good. Okay. So, uh, anong mangyayari doon sa 7? Anong mangyayari sa 7? Mangyayari sa 7 ay magiging 17. Ayan. Very good. So, 17 minus 8 na ang mangyayari. O, 17. Bawasan mo ng 8. Anong magiging sagot? O, 17. Okay, babawasan mo siya ng 8. Ayan, very good. Si so, Chris, si Sophia, 17. Okay, si Gallagher, si Eva, very good. 17. Uh, 17 minus 8 na. Bawasan natin yung Uh, labing pito, bawasan ng walo. Anong magiging sagot? Sabi ni Gabi, nine. Ni Eva, 9. Very good. Okay, sabi ni Gallagher, 9. Very good. Si Braille uh, okay, so tingnan natin. Okay, so nine ang sagot. Okay, sunod na isasolve natin ay yung katabi niya. Dalawa, bawasan ng isa. So kung meron kang dalawa, babawasan mo ng isa, ilan ang matitira? Ayan, very good ang ang bibilis sumagot nitong mga estudyant din to. Ah. First honor siguro lahat to sa klase. Okay? So dalawa bawasan ng isa nang magiging sagot. Okay? Oh, sabi ni Gallagher, 1. Gabi, 1. Very good. Ang bilis sumagot ah. Okay. So tingnan natin. Okay, so ang sagot ay 1. So ngayon, pag sinubtract natin, ah, in-add natin yung 25 plus 12 minus 18, ang sagot natin ay 19. So Pwede rin natin siyang isolve uli ng patayo. Okay, so again, paano natin gagawin? 5, dagdagan ng 2, o 5, dagdagan ng 2, ang magiging sagot natin ay? Okay, so magiging sagot natin ay? Ilan? Okay, very good. Mga nagsagot ng 19 kanina, ang galing. Total answer, very good. Okay, 5 plus 2 or 5, 5. dagdagan ng dalawa na magiging sagot. Magiging sagot natin ay seven or pito, sabi ni Rain. Very good. Si Eva, Elizabeth, Sola, Mahana. Ang galing. Gagaling ng mga estudyante ito. Sila. Okay. So, sunod natin ay dalawa. Dagdaga ng isa. Ano magiging sagot? Okay. Dalawa. Dagdaga ng isa. Sagot natin ay... Okay. Uh, beans, tatlo. Okay, very good. Ang um, bilis. Okay. So, dalawa, dagdagan ng isa ay tatlo. Okay, sabi ni Lucena, ni Vril, uh, Elizabeth, Sophia, Jenny Rose, Miriam, Rose and galing. So, check natin. Okay, sunod, may natira na naman tayo doon sa dulo. Okay, so, kukopiin lang natin yung 37. Tapos, ima-minus natin yung natira dito na 18. So, ngayon, magsosolve ulit tayo nung numerong 7. Bawasan ng 8. Okay, so tulad kanina, meron kang 7. Babawasan mo daw ng 8. Okay, pwede ba yon? Pwede bang yung 7, bawasan ng 8? Pwede ba nating bawasan yon? Okay, 7, babawasan ng 8. Maaari ba yung ganon? Okay, So, yan So, ang dami pong sumasagot. Okay. Ang gagaling ng mga estudyante. Ha? Okay. So, pito. Babawasan ng walo. Pwede bang, ano, ay, sabi ni, ba, ano yan? Braille? Hindi po. Ayan. No po. Hey. Okay, so, ayan. So, hindi pwede. So, ano uling gagawin natin? Magbabaro uli tayo. O, so, manghihiram tayo dun sa katabi. So, ang katabi niya ay 3. Magiging 2. Okay. So, yung 2. Okay, tinanggalan natin para mag ibaro natin doon sa 7. So, ano ngayon mangyayari doon sa 7? Ayan, sabi nila, cannot be, hindi nga pwede. So, borrow. Ayan. So, ano mangyayari doon sa 7? Ayan, sabi ng Hiram. Okay, sabi ni Baril. Baril. Okay, so ano nang mangyayari sa 7? Okay, sabi ni Sophia, magiging... 17. Ayan. So, ngayon, 17 na siya. Pwede na ba nating bawasan na ng 8? Pwede na bang bawasan ng 8 yung 17? Okay. Ayan. Very good. 17. Sabi ni Eva, ni Mary, may Heidi, Gabby. Okay. Jenny Rose. Ayan. So, yung 17, babawasan na natin ng 8. Ilan ang matitira? Ayan. So, pwede na raw. Pwede na. Okay, ilan po? Type niyo po yung sagot. Go! Okay, so ayan. Cannot be kanina. Ngayon, pwede na. Okay. So, 17 minus 8. Anong magiging sagot natin? Ayan. 9. Ayan. Sabi ni Sophia, ni Brile, Catherine, Ray. Okay, so ang sagot natin dito ay 9. Yes. O, sunod naman. 2. Bawasan ng isa. O, dalawa, bawasan ng isa. Ilan na matitira? Okay. Sa so, dalawa, bawasan ng isa. So, ano po magiging sagot natin? Ayan, tama. Ang daming sagot. Puro nine. Very good. Active na mga estudyante na to, ha. Ah. Okay. So, anong, anong magiging sagot? Sabi ni Eva, Juan, Catherine, Merla, Okay, ang dami dami nalagpasan na, hindi ko na makita yung iba, ang gagaling nyo. So, ang sagot ay 9. So, ibig sabihin, kahit natin, na uh, anong gamitin natin solution, kung saan ka magaling, dun ka mag-focus. So, ang sagot natin ay 19. Okay, last na to, last na to na given, tapos magpo-proceed na tayo sa gawain sa pagkatuto 1, or doon sa may before po noon. Okay, meron pa dalawang number. Okay, so game tayo. From left to right ulit, practice ulit tayo. So, isolve nga natin to. Okay, 4, dagdagan ng 1. Ano magiging sagot? 4 plus 1. Ano po magiging sagot? Grade 2. Kayang-kaya natin to. Bilis ah. Mga first honor talaga tong mga batang to ah. Ang gagaling. Ayan, so sagot ni Vince 5. Ni Elian Chris, 5. Ni Cathy, 5. Sa Pia, 5. Check natin. Five, yes, very good. Elizabeth, Eva, Jenny Rose, Sameniego, Okay, very good. Sunod. Okay. Two plus four. O, dalawa, dagdagan natin ng four. O, ng apat. Dalawa, dagdagan ng apat. Anong sagot natin? Dalawa, dagdagan ng apat. Okay, sabi ni Cathy, six. Bin, six. Okay, ang galing. Miriam, six. Okay, so check natin. 6. Okay, so 24, dagdagan ng 41 ay 65. Okay, very good. So ngayon may natira tayo dito. So ulit, gagawin natin. Ilalagay uli natin siya doon sa tabi ng sagot kanina. So 65, bawasan ng 26. Okay, so solve na natin uli isa-isa. So 5 minus 6. O 5, meron kang 5. Babawasan mo daw ng 6. So, pwede ba natin yung lima, babawasan natin ng anim? Pwede ba po yun? Lima, babawasan ng anim? Okay, ayan. Very good. Daming sumasagot ah. Napaka-active na nila ngayon talaga. Parang gustong-gusto na talaga nilang tapusin agad yung module ngayong araw na to. So, lima, babawasan ng anim. Pwede ba? Okay, hey, can't be. Okay, so hindi pwede. No. So, anong gagawin uli natin? Mag-babaro o manghihiram tayo sa... 6. So, ano mangyayari sa 6 natin? Pag nag-borrow tayo, magiging 5. Okay? Ayan, hiniram tayo sa 6. Okay? So, ngayon, ano mangyayari doon sa 5 natin? Okay? So, ano na po mangyayari doon sa 5? Sige nga, itype nyo nga yung sagot. Sabi ni Catherine, magiging 16. Ayan, very good. Okay? So, tingnan nga natin kung magiging 16 yan. Okay? So, kung mapapansin mo dito, 5 lang to eh. Okay? So, dapat ang mangyayari lang sa kanya, magiging 15 lang dapat. Okay? So, hindi dapat magiging 16. So, tama po si Elizabeth. Okay? Si Eva, si Gabi, okay, si Jubilin, si Tyra, Solan. Okay, so yan. So ang sagot po natin dito, pag binagdagan natin, magiging 15. So ngayon, pwede na tayo magbawas. A15, okay, bawasan ng 6. Anong magiging sagot? 15, bawasan ng 6. O, ilan po magiging sagot? Ayan. 15, babawasan natin ng 6. Pag binawasan natin yung 15 ng 6, anong mangi, ano ang magiging sagot natin? Sige, i-type nyo ang inyong sagot. Sabi ni Jenny, 9, ni Eva, 9, ni John Lloyd, Rain, Okay, nine. O, check natin, nine. Okay, very good. O, sunod natin yung solve Lima, babawasan ng dalawa. Ano magiging sagot natin? Lima, babawasan natin ng dalawa. Ano magiging sagot? Okay. Lima, bawasan ng dalawa. Okay. Sige. Sabi ni Vince, three. Okay. Tingnan natin. Ayan, ang dami. Ni Rain, ni Salam, Chidora, okay, ni Don, Lucena, Gavi, at yung hindi ko pa nabanggit, ang dami. Puro ang sagot nila ay 3. So ngayon tapos na tayo dito, 24. Dagdagan ng 41, bawasan ng 26, ang sagot ay 39. Okay, so doon sa mga magagaling din dito sa solution na to, very good kayo. Do sa mga magagaling naman mag-solve sa patayo, subukan uli natin to. And after nito, magkakaroon tayo ng contest. Okay, so start tayo dito. 4 plus 1, patayo, na, patayo naman. 4 plus 1, anong sagot? Okay, 4 plus 1, ayan, dami sumagot kanina, 39. Very good. Okay, 4 plus 1 o apat. dagdagan ng isa. Ilan po? Sabi ni Salam, 5. Gabi, 5. Okay, Lesam. Okay, Salam. Very good. So, ang sagot nila ay 5 eh hey, yes, very good. So, ito naman, two. Or dalawa, dagdagan ng apat. Ano ang magiging sagot? Ayan, very good sila, Kagalagur, Maniego, so, Apudan, Ay, Bing, Maricon, Tyra, Dean, Jeanette, four or five ang sagot nila kanina. Okay, dito naman tayo sa dalawa. Dadagdagan natin siya ng apat. Anong magiging sagot? O, oh, sabi ni Chodora, six. Sabi ni Rain, 6. Si Prince, Bryle, Cathy, Arnold, oh, okay, don'ts. Okay, so ang sagot daw ay 6. Very good. So ngayon, ang gagawin natin, copy natin yung 65. Tapos, copy din natin yung minus o bawasan ng 26 para matapos natin ang solution. So unahin natin yung 5, bawasan ng 6. Pwede ba natin bawasan yung 5 ng 6? Sige nga, mga bata. Pwede ba natin bawasan yung 5? Tapos babawasan mo siya ng 6? Okay? Lima, babawasan ng anim. So, pwede ba yun? Ayan, may mga sumagot kanina. 65, very good. Okay? O hindi po. So, ang gagawin natin ay magbabaro na naman tayo o manghihiram na naman tayo sa katabi niyang 6. So, yung 6 magiging ano? Anong numero? Magiging 5. Ayan, very good. So, hindi tayo pwedeng mag-solve. Okay? Kapag ang numero sa taas ay mababa. Okay? So, gagawa tayo ng paraan. Magbababarrow sa katabi. So, ano nga mangyayari dun sa 5? Sige nga, type nyo nga. Anong mangyayari sa 5, mga bata? Okay? So, yan. So, okay not be yung kanina. So, ngayon, ano mangyayari dun sa 5? Sige nga, itype nyo nga ang sagot nyo. Okay, yung 5 magiging Fifteen, sabi ni Gabi, Sabi ni Eva, fifteen. Sabi ni Jenny, fifteen. Elizabeth, Jubilin. Okay, tingnan nga natin kung fifteen. Okay, very good. Ayan, fifteen. So ngayon, fifteen, na yung number natin na sa taas, babawasan natin ng anim. So ano na magiging sagot natin? Fifteen, babawasan ng anim. Anong magiging sagot? Ayan, very good. Ang dami sa magod. Fifteen. Ayan. So, dinagdagan lang natin yan, yung 5. So, kaya naging 15 siya. Okay, 9, sabi ni Nene. Very good, 9. Okay, so ayan. So, tingnan natin ibang sagot. Ayan, ang dami. Sophia, Elizabeth, Eva, Rain. Okay, so ang sagot daw ay 9. Okay, tingnan natin. Yes. Uh, sunod naman natin ay 5 buwasan ng dalawa. So, meron akong 5 buwasan ng dalawa. So, anong magiging sagot natin? Sige nga, i-type nyo ang sagot nyo. Doon mga sa mga nagsagot ng 9, very good. Thumbs up ka o sa inyo. Ang gagaling nyo. Ang bibilis nyo mag-solve. So, yung mga grade 2 na nanonood at nagsasagot, ang galing nyo. Thumbs up kayo. Okay? So, 3 ang sagot ng iba. Ayan, nilakati Eva, Samantha, Nene. 3 ang sagot. Tingnan nga natin. Okay, very good. So, ngayon, 24. Dagdagan ng 41, bawasan ng 26, ang sagot ay 39. So, pares 39. So, kahit anong gamitin mong solution, kung saan ka magaling, doon ka mag-focus. Okay? So, ngayon, pumunta na tayo dito. Sasubukin mo sa iyong kwaderno ang ilang halimbawa na nasa baba. Okay? Subukan nga natin to Bibigyan ko kayo ng limang segundo para tapusin ito. Okay? Subukan natin. Ayan. Tapos, ang itatype nyo na dun sa sagot nyo ngayon, yung final answer na. Okay, sige, game. Timer start now. Okay, itatype nyo yung mismong final answer na. Okay, ayan, may nakikita na ako may mga nagsagot. Ayan. Okay. Okay, time's up. Ang sagot ay 39. Yes, ang gagaling. So ni Don, Solam, Chris, okay, Jeanette, Ay, Leia, Lizem, okay, si Prince, si Bing. Okay, very good. Ang gagaling nyo. Ang tamang sagot ay 39. Okay, so tingin, tingnan natin kung paano si So from left to right daw po ang pagkakasolve natin. So ang unahin natin ay 4, dagdagan ng 1. So, sige, subukan natin to 4 plus 1 daw. Okay, 4, Dagdaga ng isa. Ano pong magiging sagot natin? Okay. 4 plus 1, ano pong sagot? Okay, so, ang sagot ay 5. Very good. Okay, very good si Florence, si Jubilin, si Bing, Samantha, kay si Nene, si Samantha. Very good. O, oh, sunod naman natin. 2, dagdagan ng Ah, uh, four. O, dalawa. Dagdagan ng up. Pat. Anong magiging sagot? Good. Very good sa lahat ng nagsagot ng 5. Okay, dito naman, 2 plus 4, o, at dalawa, dadagdagan ng apat. Anong magiging sagot natin? Ayan. Type nyo lang yung sagot nyo. 6. Okay, si Gabi, si Samantha, 6 daw ang sagot. Okay, si Chedora, si Apudan. Okay, check natin kung 6 ang sagot. Yes, very good. Okay, sunod. So, tapos na tayo dun sa dalawang numero from left. Pupunta na tayo dun sa pinaka-last part, sa right. So, gabi natin ay kukopihin lang natin. So, 65 minus 26 or 65 bawasan ng 26. So, game, unahin natin itong 5 ah, bawasan ng 6. Meron akong 5. Babawasan ko ng 6. Pwede ba yon? Pwede nating bawasan. Lima, babawasan ng anim. Okay, sa lahat ng sumagot ng six, very good. Good job. Ang bibilis yung sumagot. So, dito na po tayo. Pwede ba nating bawasan yung lima? Tapos babawasan ko siya ng anim? No. Okay, sabi ni Nene, no. No. Ayan, very good. So, anong gagawin natin? Okay, sabi ni Chris, hindi po. Can't be, sabi ni Dons. Okay, so hihiram sabi ni Gabi. Okay, so hihiram tayo ngayon. Hiram tayo dun sa 6. So yung 6 magiging 5. And then yung 5, anong mangyayari dun sa 5 natin dito? So dahil nang hiram tayo dito sa 6 kanina, ano na ngayon mangyayari dun sa 5? Sige, sabi nila can be no. Okay, very good. So ano na ngayon mangyayari dun sa 5 pagka-borrow? Okay, sabi ni Jubilin 15, si Bing 15. Okay, so magiging 15 siya. Okay, okay ang dami yung sagot, 15. Okay, check natin. Okay, 15. So ngayon pwede na, pwede na tayo magbawas. 15, bawasan ng 6. So ano na pong magiging sagot? Ayan, very good sa so mga nagsagot ng 15. Yes, very good. So 15, bawasan natin ng 6. Ano pong magiging sagot? Okay. yan, sabi ni Gabi, nine. Sabi, okay. Sabi ni Jubilee, nine. Ni Bing, Elizabeth, Sophia, si Matt. Okay. So, tingnan nga natin. Okay. Nine. Ayun, very good. ah so, na sa solve natin. Okay. Ay, sorry. Napakita ko na tuloy sa... Okay, okay lang yan. So, yan. So, five. Pag binawasan natin siya ng two. So, ang magiging sagot natin ay three. Okay, very good. Ang galing. Good job. Okay. So, ngayon, subukan natin yung mga magagaling naman sa patayong solusyon. Okay, so dito, gawin natin nga to yung patayo. 4 plus 1, ano magiging sagot nga natin? Okay. So, nakuha na natin yung sagot dito kanina. 39. Okay, very good. Shidoro. Ayan, sila, Chris, very good, 39, okay. Tsaka doon sa mga nagsagot ng 3 and 9, very good kayo. Uh, dito naman tayo, sabi ni Melody, 5 ang sagot. Si Jodoro, 5, Jodora, 5, si Bryl, okay, si Dina, Salam, si Bing, si Dons, okay, sagot nila ay 5, okay, tingnan natin. Okay, 5, sunod, 2 plus 4, o ah, dalawa, dagdagan ng 4, anong magiging sagot natin? Ang gagaling ng mga batang ito, ah. Ang gagaling. Ang gagaling ng mga grade 2 students, ah. Okay. So, 2 plus 4. oh, dalawa, dagdagan ng apat. Anong magiging sagot? Sabi ni Gabby, 6. Yan. Si Jubilin, si Clarence, si Jubilin, si Pia, Eva, si Bing, si Matt, si Elizabeth Dons. Ayan, puro 6 ang sagot nila. Tingnan natin, 6. Ayan, very good. So, ngayon, 65. Ayan yung 65. Copyin natin yung 26. Okay. So, ngayon, solve natin ulit ito. 5. Babawasan mo ng 6. Pwede ba natin bawasan yung 5? Babawasan ng 6? Maaari po ba yun? Ayan. Sa mga nagsagot ng 6 kanina at saka 5. Very good. Galing. Gagaling. Bibilis yung mag-solve. Okay. 5. Uh, bawasan natin ng 6. Pwede ba po? Ayan, tama. 65 nga yung sagot dun sa kanina. Okay. O, oh, hindi po. Sabi ni Gabi, bawal daw. Okay. So, ang gagawin uli natin, magbabaro uli tayo dun sa 6. Yung 6 magiging 5. So, anong mangyayari dun sa 5? O, oh, ayan. Very good. No, no. Hindi pwede. Baro pa din dapat. Ayan. Okay. So, anong mangyayari dun sa 5 natin dito? Sa taas. Okay. Ano na pong lalabas sa kanya? Hindi siya pwedeng isolve. O, oh, 5 becomes 15, sabi ni Maricon. Sabi ni Jubilin, 15. Sabi ni Chodora, 15. Ni Bing, Eva, Gabi, Elizabeth. Tingnan natin. Okay, so maging 15 na siya. So ngayon, ay, napakita ko na yung sagot uli. <laughs> 15. Mabawasan natin ang 6. Ang sagot ay 9. <laughs> okay. So, nakipakita ko na yung sagot. So, doon na tayo sa pangalawa. <laughs> <laughs> five, babawasan ng tatlo. O, doon na tayo. Ano magiging sagot? <laughs> five, babawasan ng dalawa. <laughs> uh, five, babawasan. Uh, doon sa mga nagsagot ng 15 at saka sa 9, ang galing nyo. Thumbs up kayo, mga bata. Ang husay inyo. Pagpatuloy nyo yan. Okay, so five, babawasan ng dalawa. Three, sabi ni Nene. Sabi ni Bing, three din. Ayan, si Eva, Elizabeth, Sophia. Ayan, si Miriam. Three daw ang sagot. Okay, very good. Three. Okay, so ang sagot ngayon sa 24, bawasan ng 41. Dagdag, uh, dagdagan ng 41, bawasan ng 26 ay 39. So kahit anong solusyon, pwede. Okay? Okay, oh, isa pa. Isa pang challenge. Ready? Ibibigay niyo sa akin yung sagot. Okay, sige. Ready tayo. Pabilisan na nga tayo. Pabilisan. Ready tayo. So, bigyan ko kayo ng limang segundo. 19, dagdagan ng 37, bawasan ng 34. Ano ang magiging sagot? Ready? Game. Okay. Okay na. Tingnan natin sino magaling na makakasagot. May nakita na akong tamang sagot. Yan, may isa na. Yes. Ayan, dalawa na sila. Okay. Tatlo. Ayan na. Apat. Ayan, dumarami na sila lahat. Ang tamang sagot ay... Yes. 22. Very good. Binabati ko kayong lahat. Puro 22 ang yung sagot. Sabi ni Prince, Don, Samantha, Miriam, Cathy. 22 ni Bing, Lizam, Calaret. Okay, very good. So ngayon, do sa susunod na challenge ko sa inyo, okay, sa so, gawaing pagkatuto tayo, number one, nasa page 17 na tayo. So ngayon, ang sasagutan, lang, ang sasagutan ko lang dito bilang tutor nyo, yung 1, 3, and 5. So kayo na po ang magsasagot naman doon sa 2 and 4 para makapag-practice kayo. So ngayon, bibigyan ko kayo ng limang segundo para masagutan natin Okay, yung tanong na nasa kaliwa, then yung mga sagot nasa kanan. Okay, so number 1 tayo. 42, bawasan ng 26 plus 32. Sige, uurasan ko kayo. Tayo magpuproceed na sa laro. Game. I-chat nyo lang ang inyong sagot sa, num sa number 1. Okay, 42 minus 26 plus 32. Okay, ano kayang magiging sagot? Sige, game tayo. Ayan. Tingnan ko nga. Ayan. May nakita na akong mga sumagot. Ayan. Very good. Nakikita ko sila. Ang galing. Okay. Oops. Time's up. Okay. Very good. So, ang sagot ay 48 sa number 1. Very good. Okay. Next. Punta na tayo sa number 2. Ah, number 3. 52. Bawasan ng 21. Dagdagan ng 19. Anong magiging sagot? Okay, ready? Type lang po natin ang sagot. Yan, sa number 3. Yan, very good. Maganda yung nilalagyan nyo ng number. Okay. Okay. Okay, ayan. May nakikita na ako sumasagot. Okay. Yan, okay. Times up. Anong sagot? Okay, ang tamang sagot ay? Okay, 50. Very good. Okay, let's go to number 5. Game. Bibilis sumagot ng mga batang ito ah. Very good sa mga lahat ng nagsagot sa number 2. 50 ang tamang sagot. Okay. Okay, next. Type natin number 3. Number 3 na tayo, number 3. Ayan, may nakita na ako sumagot. Okay. Ayan na. Two. Okay. One. Okay, time's up. Anong sagot? Final answer? Ayan. Ang final answer ay 36. Yes. Very good. Ang galing. Okay, sunod. Punta naman tayo sa gawain sa pagkatuto. So, number two. Okay. Page 17 pa rin. Okay, ang sasagutan ko lang ay 1, 3, and 5. Okay, bibigyan ko kayo ng limang segundo. Ready, go! Number 1 tayo. Okay, 23. Dagdagan ng 46. Bawasan ng 34. So, ano kayang magiging sagot natin? Okay, type nyo lang ang inyong sagot. So, narito ang pagpipilian natin. 31, 35, 36, 42, 22, at 49. Ano kaya ang tamang sagot sa number 1? Okay. Ayan, may nakikita na ako mga tamang sagot. 2 seconds. Okay, habol, habol, habol. Okay, ang tamang sagot ay... Time's up! Yes! 35. Ang gagaling. Okay, punta naman tayo sa number 3. 19. Bawasan ng 14 plus 44. Or dagdagan ng 44. So, ano na ano kayong magiging sagot? Sige, yeah, type lang natin ang sagot sa pangatlong bilang. Okay? Ang gagaling naman ng mga estudyanteng ito. Lahat ng nagsagot ng 35. Thumbs up ako sa inyo. Ang gagaling nyo. Okay? Seryoso ba yan? <laughs> okay? Okay, time's up. Ang tamang sagot ay... Forty-nine. Forty-nine. Ang tamang sagot. Congratulations. Okay, punta tayo sa number five. <laughs> okay, number five na tayo. Lahat ng na nagsagot ng forty-nine. Good job, guys. Good job. Ang gagaling nyo. Okay. Punta tayo dito sa number five. Okay, tingnan natin. Ang bibilis ah. Ayun, may nakita na akong sumagot. Okay. Two, habol, habol. Okay, ang tamang sagot ay, may nakita na akong mga sagot, ang dami. Number five, ang tamang sagot ay, 36. Yes. Congratulations. Seryoso ba yan, kapatid? <laughs> Seryoso yan? <laughs> okay, punta na tayo sa next page. Next page natin ay page 18. <laughs> gawin magkatuto three. Ah, sige. Ayan. Last five minutes. na <laughs> ako. Ready. Okay. 26 plus 12 minus 18. Ano mo magiging sagot natin sa number one? Ang gagaling. Ayan. <laughs> ah, number one na tayo. Number one na uli. Okay. Okay. Ayan. May nakita na ako may nagsasagot. Okay. Okay, very good. Habol-habol, mga kapatid, mga anak. <laughs> so, ayan. So, ang tamang sagot natin ay? Yay! Very good. 20. Uh, punta tayo sa number 3. Uh, yung number 2 kayo magsasagot, ha? Uh, sige. Number 3 tayo. Go. Okay, sige. Kaya natin yan. Okay, number two. Ah, number three pala. Okay, sa lahat ng nagsagot ng 20, very good. Good job. Okay, number three. May nakita na akong mga nagsagot. Okay, lapit na habol sa so, number three. Ayan na. Ready? Okay, ang sagot ay 24. Yay! Bravo! Ang galing, galing. Okay. Dito na naman tayo sa number five. Number five tayo, number five. Okay, sige. Start tayo sa number 5. Lahat na nagsagot ng 24. Very good. Yes. Ang galing nyo. Okay, number 5 tayo. Number 5. Tapol tayo. Ayan, lahat na nagsagot ng 24. Ayan, very good. Ayan, may nagsagot ng sa number 5. Ayan, nakita ko na. Ang galing. Okay. Okay, last. Habol. Sagot ay? 36. Yes, very good. Okay, let's go to number 7. 7. Okay, so lahat na nagsagot sa 36. Okay, bravo. Okay, sige, proceed tayo. Game. 7, number 7. Habol tayo. Okay. Ayan, may nakita na ako nagsasagot. Tama. Habol, habol. Habol. Okay, last one. Anong tamang sagot? Ayan na. Yes. The answer is? Yes, very good. 30. Okay, number 9. Number 9. Number 9 na tayo. Sige, habol. Yung iba, mga estudyante. Number 4 tayo. Ah, number 9 pala tayo. Number 9. Okay. Sige, lahat ng nagsagot ng 30. Good job. Good job. Gagaling. Ah, sa number 9 na tayo. Okay, may nagsagot na. Ayun na, may nag-type na. Yan, very good. Nakikita ko na yung mga sagot nila. Okay. 2, 1. Okay, anong answer? Time's up. Okay, ang answer ay 18. Yes. Okay, dito sa number 4. Gawain pagkatuto 4. Okay. Lapit na tayo matapos. Okay. Oh, ah, sige, sagutan natin to 1, 3, 5. Oh, sige. Bigyan ko ulit kayo ng 5 seconds. Ah, ready. Number 1, anong letter? Type nyo lang kung anong letter. Bibilis magsagot ha. Ah. Very good ang mga estudyante ha. Di, uh, ah, dito tayo sa number 1. Ano ang letter ng tamang sagot? Ayan. So ayan, may nakikita na akong sagot. Ayan, ang dami na nagtatype. Okay, two. Okay, one. Time's up. Ang answer ay letter C, 19. Yes. Let's go to number three. Number three na tayo. Okay, so itype na yung sagot. Anong letter? Ayan, ang bilis ah. Para tong ano yun yung contest. Parang naka-contest tayo, pabilisan ng sagot. Okay? So, ayan. So, punta na tayo sa so, number 3. Ayan, may nakita na akong sagot. Ayan. Very good. May nakikita na akong mga sagot. Ang sagot ay letter C, 17. Yes. Very good. Okay. Number 5 na tayo. Number 5. So, tingnan nga natin kung sino makakasagot dito. Sa so, mga lahat na nagsagot ng letter C, Good job. Very good. Ang gagaling nyo. Okay. Uh, number five tayo. Five. Okay. Number five tayo. Type nyo na, yun na yung mga sagot nyo. Number five. Okay. May nagsagot na. May nakita na akong sumagot sa so number five. Okay. Ayan. Okay. Medyo nag... May sagot yung iba. Ayan. So, iba-iba yun yung sagot na ngayon sa so number five. I-check nyo po yung solution nyo. Kasi pag nagkamali sa isa, kamali na lahat. Ayan. So, ang sagot namin, last, last, sa ah, habol, habol. Okay, mabol na. Ayan na. Letter A, ang sagot, 16. So, ayan. So, dito sa gawain lima, meron tayong problem dito. Okay? So, congratulations sa mga nagsagot. Okay? Okay, so meron tayong problem dito. Si MR ay inutusa ng kanyang ina na bumili ng lulutuing ulam sa palengge. Bumili siya ng isda. Okay, so ito yung isda. Ito yung halaga niya. Okay, ito yung gulay. So ito yung halaga niya. So yung isda daw ay 48 pesos. Yung gulay ay 35 pesos. So ngayon, anong, anong tanong? Ano-ano ang mga biniling lulutuing ulam ni MR? Pangalawang tanong, magkano lahat ang halaga ng pinamili ni MR? Pangatlo, si MR ay nagbigay ng 100 pesos sa tindera. Magkano na lang ang kanyang sukli? So tingnan nga natin, sagutan nga natin yung unang tanong. Ano-ano nga ba ang biniling lulutuing ulam ni MR? Sige nga, ayan, may nagsagot sa unang tanong. Ang sagot niya ay isda gulay. Okay, ayan, very good. Tingnan natin. So, ang mga biniling lulutuing ulam ni Emer ay isda at gulay. Galing. Uh, pangalawang tanong. Magkano lahat ang halaga ng pinamili ni Emar? So, ito yung pinamili niya. So, pa anong gagawin natin dito? Ano ba to? Magdadagdag ba tayo o magbabawas? Ano bang gagawin natin? Ipa-plus o ima-minus? Okay? Ano bang gagawin natin dito sa mga binili ni Emer? Ipa-plus ba natin o ima-minus? Ayan, may mga nakita na akong mga nagsagot. Okay? So, anong gagawin natin? Okay, may mga nagsagot na. Ayan, magdadagdag. Okay, or plus. So, ano magiging sagot natin ay? 83 pesos. Okay, very good. Okay? Ah, uh, next natin. So, meron na tayong 83 pesos dito. Tapos, nagbayad si MR ng 100 pesos. So, anong gagawin natin dito sa 100 pesos at saka dun sa pinamili niya na 83 pesos? Okay? So, ito na yung huli nating solusyon. Okay? Okay? So, anong gagawin natin sa 100 pesos at saka sa 83 pesos? Okay, sabi, ima-minus. Okay, very good. Okay, so ima-minus daw natin yung 83 pesos dun sa 100 pesos. So, magkano na lang ang kanyang sukli? Okay? Magkano na lang ang kanyang sukli? Sige nga, i itype nyo nga sagot nyo. Okay, so may nagsagot na? Okay? So, ang huling sagot ay? Okay, 17 pesos ang kanyang sukli. So, ngayon, So, tapos na ang lesson natin ngayong araw na to So, itong gawain sa pagkatuto lima, ito yung magiging gabay nyo para masagutan nyo yung susunod na problem sa page 19 hanggang sa page 23. So, maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay at binabati ko kayo mga grade 2 students. Uh, job well done for today. And sa susunod nating pagkikita, muli ako ang inyong tutor, Sherwin, na nagsasabing uh, math is cool all the time. Bye! Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating Itulay Tutorial Session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa lunes mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito e Live free online tutorial session sa science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Ito e Live tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!